akin ang tinitignan ko yung nawawala sa atin dahil it's already established na close to 50 billion pesos, 50 ang nawawala sa atin. On top of that, hindi pa klaro kung paano minomonitor yung kanilang kita. Dahil ito ay nangyayari sa internet, hindi natin nalalaman ngayon kung yung kanilang dinideklara sa POGO ay tama ba o hindi. So kung hindi natin alam, malaking tsansa na yung dinideklara nila ay mas mababa sa kanilang kinikita. So yan ay maepekto rin sa taxes na pinokolekta natin. Yung sinasabi natin 50 billion, minimum yan. Pero kung yung kanilang idideklara ay mas mataas pa yung 50 billion. So makikita natin na nawawala sa atin ay napakalaking halaga. At lagay ko ito sa konteksto ng ginagawa nating mga tax reform. No? Nagtataas tayo ngayon ng buwis para makalikom ng mas maraming kita para sa ating pamalaan. Pero sa ganun naman, yung mga pumapasok dito hindi nagbabayad ng tama at patago yung kanilang operasyon. Thank you for watching Politiko TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.